Welcome to Basagan ng Trip. My name is Larry Claudio. I teach Southeast Asian Studies at the University of California, Berkeley. Um, Pasensya na at matagal tayong hindi nagkita. Medyo marami ang ginagawa. Pero ang gusto kong pag-usapan today is something that I think is the most urgent issue that the Philippines is facing right now, which is COVID relief. Alam ko maraming issue na pinag-uusapan, maraming hot topic ngayon, ABS-CBN, anti-terror law. But pagsala na, natin kalimutan na marami tayong kababayan na gutom ngayon walang trabaho, mawawala ng trabaho, hindi mabayaran ang kanilang utang So kailangan ng ayuda galing sa gobyerno. At ang ayuda galing sa gobyerno na nakabinbin ngayon ay yung tinatawag nating Arise Bill. At ang um, kasama ko ngayon to explain that bill is isa sa mga lead author and yung uh, I think the representative who's most identified with the bill right now for better or for worse, si uh, Marikina representative Stella Kimbo. Maraming salamat po. Good morning, ma'am. Thank you for joining us in basaganang trip. Good morning, Leloy. And so, thank you for inviting me. Thank you din po sa pagdalo. So let's get straight into it. Um, you proposed um, a stimulus package essentially called the ARISE Bill. Ano po yung ARISE Bill at ano yung gusto niyong tugunan dito sa bill na ito? Okay, so umpisahan natin dun sa acronym. ARISE is ac an acronym. Ang ibig sabihin okay. po niyan is Accelerated Recovery and Investment Stimulus for the economy of the Philippines kaya okay. arise Philippines yeah. pero siguro ang pinaka-importanting letra dyan is yung letter R recovery so mm -hmm. ang uh, ito sa ano yung plano ng uh, paano buksan ang ating ekonomiya in a safe way mm -hmm. and effective way after we lift the lockdown kasi eh mm -hmm. Lloy no kung ang natatandaan mo beginning May 1 yata no we started to relax right. itong uh, community quarantines uh, across the country. So, mm -hmm. ito sana ideally kung meron na tayong arise at that point in time, ito yung uh, tulong na ibibigay natin especially sa ating mga MSMEs para para makapag-restart sila kasi if uh, as you remember, no during the lockdown, during the ECQ, eh yung mga es essential businesses lang ang pinayagan mm -hmm. na mag-operate. Okay. Ang karamihan po ng ating economic sectors, 80% po niyan ay nakasara. And uh, habang sila nakasara, many of them continue to pay their payroll, continue to pay their utang, continue to pay their lease payments. Mm -hmm. So inaasahan natin na nung ma-lift ang lockdown, bagamat pwede na talaga sila mag-operate, ang problema, wala na silang puhunan at that point. Mm -hmm. So ideally, kung may arise na sana at that point, matutulungan sana ng gobyerno na punuan itong nawalang puhunan ng ating MSMEs. So ano po yung major provisions ng Arise Bill? Nabanggit niyo na po yung uh, ayuda sa mga SM, uh, sa SMEs. Ano pa po, po yung ibang salient provisions? So actually, meron tayong uh, four kinds of interventions proposed under Arise. Pero yung mm -hmm. pinaka-importante dyan pinaka-urgent, yung mga transitional, ito yung parang stopgap measures. di diba? Kung baga sa isang uh, pasyente na maluba ang sakit, ito yung ICU ano bang kailangan natin gawin hmm. sa ICU para siguradong hindi mamatay di ba so kasama dyan ang wage subsidies so ibig sabihin yung tulong sa ating mga nego negosyante particularly no the small ones na magbayad ng kanilang pasahod hmm. moving forward so may, may may provision tayo for two months worth of wage subsidies but Bapa? they promise that they keep their workers kasi lebay ang talagang pinaka layunin ng panukalang batas na to is really to protect workers against layoff. Yun mm -hmm. talaga. Yan ang overriding um, intent ng batas na yan. Anong gagawin natin? We have to make sure the business continue, continue. We have to make sure that confidence is, is revived. Mm -hmm. Particularly, ang business confidence, ang consumer confidence, mm -hmm. ang worker confidence. Kailangan manumbalik lahat yan. Diba? Mm -hmm. So, that's the only way na masisigurado tayo na hindi matatanggal ang mga empleyado because remember kung downturn ang ating ekonomiya hindi mo naman mabibenta ang assets mo di ba right. napakahirap right. ibenta ang assets and at the same time ang baba ng asset price mm. so ang pinaka uh, dispensable at this point unfortunately ay tao di ba siya so, yan ang mm. yan ang ginagawa natin ng paraan we have to mm. do all of these preventive measures para hindi umabot ang isang maliit na negosyante na mag-decide na tanggalin ang ang employees. So, sa tingin ko, yan ang pinaka-salient sa mga hmm. transitional measures. And then, of course, ang usual na question, Lelo, is, nako, eh, two months lang ng wage subsidies, parang bitin yata yun. Eh, so, see. sabi namin, may financial interventions po tayo dyan. Ibig sabihin, okay. uh, alam natin talagang uh, wala masyadong mararating in two months uh, wage subsidies, subsidies na yan. But at that point in time, kailangan ka nang kumuha ng utang from mm. our financial institutions. Zero interest yan. Kung hindi ka okay. sanayong umutang, may credit mediation services tayo. Mm. Kung uh, wala kang collateral, meron din tayong credit guarantees. So, mm. yun yung financial. Yung mm. third um, kind of intervention, yung sectoral um, Ang uh, panukalang batas na to, simply says, as long as you are critically impacted by the pandemic, ibig sabihin kapag talagang apektadong apektado ka hmm. ng covid and it doesn't matter um kung anong sector ka as long as you're critically impacted you are eligible for assistance so kung hindi kailangan ngayon, cct beneficiary nan issue yun hindi walang okay. ganoon as long as and we define that um, it's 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 well defined in term na critically im, uh, impacted and then um, but on top of that we identify four sectors na pinaka critically impacted namely tourism Uh, ang ating globally-oriented manufacturing firms, ibig sabihin, exporters. Right. Um, number three, public transportation. Kasi because of social distancing, uh, as you know, Leloy, mm. kalahati lang ng uh, ng usual mo na pasahero mm. ang pwede mong isakay mm. at any point in time. So, mm. ibig sabihin, matik, mangangalahati ang revenues mo. So, may yeah. hirap na hirap yan. Number mm. four, agriculture. So, bagamat mm. essential service ang mm. food, In other words, hindi naman sinara ang farms, hindi sinara ang ating mm. restaurants and markets. Ang problema natin is kung humaba ang pandemic, we have to be sure na kaya natin pakainin ang lahat ng Pilipino um, by way of domestic uh, food production. And kaso lang na mahirapan tayong mag-import from abroad. Mm. So yun yung four sectors mm. na, na pinili natin. At uh, nag tayo ng sectoral relief for them. Ang pang-apat, sorry, ang hapa. Okay. No? Ang pang-apat okay is infrastructure. So, okay. Kasi, as we all know, marami sa atin. Di ba? Like, tayo ngayon, ibig -face ng interview, mm. online na lahat, ang problema, napakabagal ng internet. So, mm. kasama dyan sa infrastructure, dapat ang lahat ng infrastructure na kailangan natin mm. para mabilis ang ating internet. So yun yung mm. four kinds of, mm. of interventions na nakapropose po sa mm. Nabasa ko po after the SONA ni President Duterte, sabi niyo sa interview that the SONA was all about a rice and not about a rice What did you mean by that, um, kasi siyempre, ang uh, ginagawa naman po ng pangulo twings on uh, is uh, binabalangkas ang uh, ang mga priorities no ang mga legislative priorities in other words mm -hmm. nakikiusap ang ating pangulo sa kongreso at sa senado na ipasa mo itong mga priority bills na to mm -hmm. at uh, marami pong nabanggit no uh, kaya lang walang hindi po nabanggit yung arais mm -hmm. kaya lang ang uh, ang nabanggit naman ng pangulo is yung mga provisions na nasa loob ng Arise. So, halimbawa, um, nagsabi po siya ng 66 billion for agriculture, which actually is a provision naman doon mm. sa Arise. Mm. Sinabi po niya na kailangan natin tulungan ng ating MSMEs, which again, is the theme of Arise. Mm. So, ang dami natin provisions for mm. for helping MSMEs. So that's what I meant. Um, hindi mm. nabanggit yung mismong bill, pero... Mm halos lahat ng importanteng provisions sa rice in hmm. eh, nabanggit naman po ng pangulo. So yun ang aking uh, tanong, parang tila yata it's not about the rice bill itself hmm. but it's everything about the because lahat ng mga importante provisions ng rice nabanggit naman po. Hmm. Kaya ang tanong ko nga is, ano kaya ang plano ng uh, executive? So ma'am, uh, ang lumalabas po doon ang vision po ba ng Presidente is parang chop-chop yung intervention as opposed to yung arise na comprehensive yung approach? Hindi rin... Well, at this point, kaya nga ako nagtanong, ano kaya ang uh, um, plano? no So, maganda kasi at this point, um, kailangan talaga natin ng isang comprehensive na uh, approach. Hmm. Di ba? Yan ang... Uh, in in all other countries, uh, Leloy, uh, sa Amerika, di ba? Meron CARES Act. Di ba? There's really... Yes a package that is um, passed into law by by almost all countries, mm -hmm. di ba? And uh, so, yun ang hiling sana namin, di ba, na pagdating sa atin, meron tayong economic stimulus, maganda na ipagsama-sama po lahat yan sa isang package. And sana mm -hmm. that package is big enough. Kasi nga, uh, ang laka na ng problema natin, di ba, kasi um, mm -hmm. ang taas ng unemployment rate, mm -hmm. di ba, yeah. and ang damage sa economy, lalagpas po yan ng 2 trillion, di ba? So, yun ang inaasahan natin. Mm. Isang package and integrated approach mm. sa Ililawin, economic stimulus. Ilawin ko lang po, ma'am. Um, kayo po, hindi uh, po kayo pabor sa maraming ginagawa ni Presidente Duterte. You voted in favor of the renewal of the ABS-CBN license. Um, and you, you, you haven't pulled your punches pag may ayaw kayong ginagawa yung gobyerno. So, But at the same time, This bill is a kind of non-partisan bill because there were supporters of the president in the house who supported you. There were there were people like you who were who are more who are more more of a, critical of the administration. So bakit po may balakid sa malakanyang gayon parang you know everybody in the House naman seems to accept na urgent itong bill na ito. Well, una sa lahat Lelo Ilinawin ko lang ha. Um, uh -huh. Ako Even as, uh, kahit naman, even before I joined Congress, and I'm sure um, my friends can vouch for this, eh, mm. constructive naman tayo sa ating kritisismo, yeah. no, no? Hindi yeah. tayo, um, walang kulay ang ating um, pagbigay ng kritisismo. Ako po ay, na, ako katulad mo ay academic. I've been yeah. with the UP School of Economics. Uh, I, I joined the faculty year 2000. So yeah. 19 years po akong full-time professor sa mm. sa UP. So ako naman po is uh, kapag may meron ako akong nakikita na needs improvement yeah. eh parang talagang teacher 'di ba eh yeah. ako ay uh, nagbibigay naman po ng recommendation. So mm. ganun na aking uh intervention so yeah. far no pagdating sa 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 gobyerno natin. Mm. Uh, we have 302 members sa mm. sa Congress ang nag-sign up po as co-author is around 280. Mm. So, I mean, you know, kahit nga hindi na umabot sa botohan, the fact lang na ganun karami yung authors is talagang naging widespread ang support para sa bill na to. And mm. lalo, uh, when we started out, ako, the first time I filed the bill, ako kasi nakapag-file ng first bill on any mm. economic stimulus, and I filed it March 12. This was... Mm eight hours before the announcement of the first lockdown. Oh my God. Okay. So, yeah. March 12 pa lang, nag-start na ang Kongreso. So, and soon after that, um, merong mga ibang nag ng mm. ng bill. Kasama po si Kong Joey Salceda. Mm. And then si Speaker naman formed the Economic uh, Stimulus Subcommittee. So, the whole time talaga, nagtatrabaho ang Kongres. Um, mm. We had many, many Zoom meetings. We had many, many consultations. Um, and dami pong nakapag-participate. And because of that, naging malawakan ang ang support um sa bill na to in fact talagang ano eh yeah, um lahat po kami nakapag-contribute no hindi lang mm -hmm. naman po kami principal authors nandyan. it really represented um the sentiment of many of these um 280 co-authors mm -hmm. so that's why parang may ano Yung naramdaman ko talaga na yung real sense of ownership yeah. ng uh, kongreso dito sa bill na to. It feels like a really sincere bill. Pero ang lumalabas po, ang balakin niyo po ngayon is um, certain members of the cabinet, sabi po ni Secretary Dominguez, the Philippines cannot pay for the Arise bill. Um, can we pay for something like this? It costs uh, 3 trillion pesos. Tama po ba? Actually not. Um, it's a, a multi-year proposal. 2020 okay. up to 2022, amounting hmm. to a total of 1.3 trillion. Okay. And the 1.3 trillion na yan, Leloy, uh, hindi po namin yan inimbento. Base po yan sa uh, sa datos, base yan sa economic principles. Kasi kung ang loss na ina expect natin is 2 trillion, um, hmm. how do we avert that loss? Because may multiplier effect na kung tawagin, uh, less than 2 trillion naman ang kailangan ilagay ng gobyerno for pump priming purposes. So mm -hmm. if we do the math, ang um, um, ending yan is 1.3 trillion total, mm -hmm. 'di diba? So multiplier effect pero, po kasi kung magpasok kayo ng pera, may gagasta, may makakatanggap ng pera, so i-ikot po yung pera, ganun po ba? Correct. Okay. Sa sa pag-ikot ng pera, yung unang mong pisong nilagay dyan, magmumultiply 'yan, ba? Diba? Mm -hmm. Parang very biblical, 'di diba? Pero yeah. ganoon ang mangyayari talaga, mm -hmm. talaga sa pag-ikot ng pera, lalago pa 'yan. So anyway, mm -hmm um if you do the math, simply by applying the multiplier, kung tawagin, 1.3 ang kailangan mo sa ganun kalaking okay. kawalan ng ating ekonomiya. Hmm. Ang sabi naman namin, gawin natin multi-year kasi ang hirap naman isang bigwas yan. Okay. So, for 2020, for the remainder of 2020, 708 billion lang yan. Okay. okay? So, ang sinabi nga tama ka, uh, Lelo, yung sinabi nga ni ng ating uh, DOF na 140 lang ang uh, pwedeng pwedeng mapondohan. Mm. And uh, ang laki naman ng gap, 'di ba? 708 mm. versus 140. So, ang next na naging hiling namin, uh, next na naging panukala namin is mm. yung 708, baka pwede naman natin gawin in tranches. Okay. So, yeah. so yung sana ang uh, magiging common ground as to mm kaya ba natin? Tingin ko talaga kaya natin, Lenoy. Kasi una sa lahat, congratulations din no, sa ating mga economic managers na na-upgrade ang credit rating natin. Ano yes. ba bang ibig sabihin ng credit rating natin? We are credit worthy. Tayo ay assessed na kayang-kaya natin umutang. Kayang-kaya natin bayaran ang utang na yan. So, um, and there's a list uh, done by the economists. Nandun po tayo sa top 10 So, ibig sabihin, lahat po ng bansa ay pipila para sa utang. Tiyak sa pila na yan, ang Pilipinas ay nasa bandang harap kasi nga credit tayo. So, this is really a very good time to use that credit worthiness. It's really for a good cause. And uh, could you speak about, compared to our neighbors, kung gaano kababa yung stimulus natin so far? Opo, talagang uh, napakababa po. no So, uh, right now, the last time I checked, Uh, ang so far ginagastos natin na relating to COVID is less than 400 billion. So that's, mm. and, and ang 1% kasi ng GDP natin is mga 200 billion. Mm. So, bitin-bitin siya sa 2% of GDP. Um, mm. Again, only for COVID, di ba? So, mm. Kasi iyon na ng ating uh, managers even before we spent that amount, ang ating budget deficit ay nasa 8 mm. na. So siguro, inadd nila yung 2% na yan doon sa 8. Ang iniisip nila 10%. But actually, mm. just for the response, payat na payat and considering mm. na um, compared to our uh, neighbors, mas matindi ang ating COVID situation. Of yes. course, oh. mm. Mas malala ang COVID situation. Eh, I'm sorry. Mas ka dapat ang stimulus. Mm. Because pag mas malala, mas maraming cases. Alam nyo, no, Leloy, kausap namin parati, you no, know, uh, ang, mga businesses, ang sinasabi nila sa amin, mga restaurant owners, matik yan, Stella. Kapag ang anunsyo ng mga uh, cases pataas, matik, mawawalan kami ng customer. Mm. So related talaga yan eh, di ba? Mm. So sa paglago ng cases, um, tumitindi ang epekto sa ekonomiya lumalaki din ang required response ng right. government. Mm. Pagdating sa ASEAN, ang Malaysia, if I'm not mistaken, 18% na ng GDP ang gagastusin nila para sa COVID. Um, ang Singapore, nasa 15.9%. Mm. ba diba? Ang Vietnam, syempre, necessarily, nasa bagdang 6% lang yan. Bakit? Zero death sila. <laughs> diba? Mm -hmm. Well, they were able to control mm. their um, situation early on. Diba? Mm. So, Considering na nasa ASEAN medyo nahuhuli po tayo pagdating sa pagcontrol ng pandemya eh dapat malaki leche din ang ating uh, gagastusin. Para so ikaw, ma so I want to I want you to give our listeners a bit of an education on debt no kasi a lot of Pilip Filipinos now think na may may kumalat na infographic the other day something like if you take the total debt and you divide that by the population, that means every single Filipino now already owes 80,000 pesos each, diba? ba? Tapos dadagdagan nyo pa ng debt with this arise Bill. Hindi po ba nakakatakot yun? Actually, nung nabasa ko nga yung post mo, ikaw may magandang paliwanag dyan. Okay. Eh. Dapat ikaw magpaliwanag. Pero ang ganda, ang ganda ng... ako nang magsasabi ng sinabi mo kasi ang ganda. <laughs> okay. Yung utang ng bansa hindi naman na ihahambing, hindi na ihahantulad sa utang ng isang Bansa o isang ekonomiya. Dahil ang isang ekonomiya ay maraming paraan para makabayad ng utang. Meron nga siyang banko sentral, di ba? Mm -hmm. Ang bawat household, wala naman banko sentral, di ba? Pero ang isang mm -hmm. bansa ay mayroong banko sentral. And to mm -hmm. be fair, ang ating banko sentral has been very proactive. Right. Mm -hmm. March pa lang, ang dami nang ginawa ng ating banko sentral in terms of Policies on how the banks are being regulated. In other words, um, to cut the story short, um, niluwagan ng BSP ang kanilang mga polisiya para maengganyo ang ating mga banko magpa-utang sa MSMEs. At ang bilang nga nila ng um, dagdag na loanable funds para sa MSMEs as of today is already 1.3 trillion pesos. So, kung lahat sana ng mga MSMEs natin ay nagkaroon ng kumpiyansa na umutang, edi good na dapat tayo. Ang problema, Leloy, saan natin kukunin ang kumpiyansa mm -hmm. na yan? Kausap ko ang mga local transport group sa Bohol. Ang sabi ko sa kanila, good news. Um, sa aming ang batas, uh, after two months na wage subsidies, pwede na kayo umutang sa bangko. Mm -hmm. Zero interest. Ang sabi nila sa akin, eh ba't naman kami uutang? Wala naman kaming lakas na loob na umutang. Malay ba namin na after one month, sisingil na ang banko, Makaka makakabayad ba kami? It's really the loss of confidence at this point in time na kailangan tugunan ng gobyerno. And they can only do that by borrowing money mm. and using that to directly subsidize mm. our MSMEs. How about the issue of corruption po? Eh? Ito naman. Nakuha ko rin sa Facebook. Sabi sa akin, eh hindi naman natin kailangang mangutang. Gawin natin let's just make the government more efficient at yung natipid natin by reading the government of corruption. Yun yung gamitin natin panggasta. Ang ganda sana no? Um uh, I would in a perfect world hmm. in a frictionless world I would completely agree, 'di ba? Kasi that's the best way we plug the leaks. Ang hmm. problema, the reality is it takes forever to enforce those kinds of cases, 'di ba? So may proseso and talaga naman kailangan din naman ng due process, mm. 'di ba? Mm. So and that takes time. Ang problema Leloy, time is of the essence. today. be right. na. So, sunog na po ang bahay natin. Nagugutom so, mga Pilipino. Na po ang bahay natin. So kailangan na natin siyang patayen ang sunog, 'di ba? So mm. so 'yun ang 'yun ang uh, kinaharap natin ngayon. So magandang uh, suggestion po yun. pero ang tanong effective ba siya now? palagay ko okay. hindi. So kailangan natin maghanap ng other alternatives. And sa tingin ko, um utang is really one of those na um relatively mas mabilis mm. na, na paraan para para yung ating war chest parang tayo na sa giyera, di ba? Kailangan natin lagyan ng war chest. Mm. And yung uh, right, and and I don't think you can generate the kind of money you need for that multiplier effect simply by plugging the holes. No yung sinabi nung 1.3 na yon kahit gaano kagaling pa yung gobyerno mag-plug ng holes hindi talaga mahuhugot yung pera na yun from those leaks. oh at saka magagaling din ang mga abogado di ba so <laughs> okay. of both sides so talagang mm. magtatagal po yan mm. but and speaking of the bill itself there are safeguards naman within the bill right um, yes. i wonder if you could speak about those safeguards a little bit Yes, yes. It's a very important uh, question, Laloy. Um, kasi nga ng pera ang ating pinag-uusapan dito. Um, ang tanong talaga ng taong bayan is how do we make sure na hindi yan makukulimbat? Um, uno sa lahat, transparency. We have to make sure that there's transparency. So kasama po dyan ang isang provision to create a registry of assisted businesses. Ibig sabihin, once you receive assistance, Um kailangan nakalista ka dyan. Of course, we redact kasi meron tayong mm. data privacy laws. Mm. Um, pero kailangan maliwanag saan bayan pupunta, Diba? ba? Mm. Um and, and makikita ng taong bayan, una sa lahat kasi may labor conditionalities tayo yeah. sa assistance. So kung ako empleyado, dapat ma-check ko kung yung aking employer ba ay nakatanggap ng assistance kasi kung nakatanggap ng assistance and may labor retention kulos ang assistance na yan hindi dapat ako matatanggal sa trabaho hmm. so may ganong klaseng ano eh um, pagtingin which hmm. is why transparency is important not only for corruption but also for accountability hmm. making sure that the worker is really protected hmm. Hmm. um number two, uh meron tayong in in uh, several provisions um strong encouragement to use digital platforms for disbursements. Kasi, ang mm. problema natin sa Bayanihan 1 is nahirapan talaga mag-disburse manually. Diba? Mm. Can you imagine? Yung inauthorized na subsidies under Bayanihan 1 is a maximum of 288 mm. billion pesos. Mm. Ano yan eh? Now na yun mm. eh. Diba? So, disbursing that huge amount of cash mm. manually. Right. I can just imagine. I mean, mm. you know, mm. there are many possibilities na na, na mawala ang iba diyan, mm. de ba? So mm. so sabi natin gamitin na natin ang ating uh, electronic wallet, halimbawa, mm. etc. And to be fair naman to the government agencies na kausap namin as early as April, sabi na nila sa amin nako, we're very willing to do that. In fact, some of them like DSWD and DOLE, I think they um, they did a pilot um mm sometime in, uh, I think, mid-April, um, mm -hmm. gumamit sila ng uh, electronic wallet sa pag disburse okay. ng ayuda. So, that's number two. Mm -hmm. um, number three is participation of private sector mm -hmm. in uh, in uh, administering the proposed right. program. So, nagbigay tayo ng authorization kung hin sa tingin ng isang implementing agency na, ma na mahirap mag, uh, mag disburse na ganyang kalaking pera, um, they are uh, free to to, let's say, subcontract mm -hmm. a certain aspect mm -hmm. of that process to the private sector. Um, number four, meron tayong creation of an economic stimulus board. Okay. Um, so, nandyan po ang mga uh, representatives of implementing agencies. Mm -hmm. Nandyan din po ang private sector. Represented mm -hmm. din po ang labor. So, okay. um, yan ang uh, ilan, no, sa mga provisions na nilagay talaga namin dyan for purposes of uh, ensuring that the money is spent properly. Ang LGUs po, paano tayo pipili kung saan LGU papasok, yung involvement nila? Kasi malapit na po ang eleksyon and yun na ang isa pong fear that it might go to LGUs and it might go into electioneering. Ah, uh, pagdating sa LGU participation, alam mo, Lalo, in fact, um, if you think about it, it's really to their advantage, to every LGU's advantage, na una sa lahat, makontrol na kaagad ang COVID cases sa mm. LGU nila. Uh, nang sa ganon, they can restart the economy. Kasi mm. kung, kung hindi, ang ending kasi niyan is, ang unang pinupuntahan na ng tao kapag may problema is really the LGU. Mm. Hindi naman yan kakatok sa dole. Hindi naman mm. yan. Ang pinupuntahan talaga niya sa LGU. Di ba? So it's really, if you think about it, incentive compatible siya yung yung matik na gusto ng isang LGU head na matapos na talaga ang pandemya na to diba mm -hmm. so ang ang isang paraan kasi is right now very national ang response natin to covid diba but actually kung inempower mo ang LGUs natin they will probably do an even better job controlling the pandemic because again it is to their own advantage mm -hmm. na makontrol na kaagad ang pandemya so ang philosophy namin is But let's empower the LGUs. Right? Okay. Anong ano ang pwedeng gawin um, para ma-empower ang LGU. So hmm. ang ang nailagay po natin sa arise is um binigyan natin sila ng na more flexibilities sa pag-utang. Kasi LGUs naman under the Local Government Code right. um can borrow money. So binigyan natin ng expanded uh, uh, power tinanggal natin ang some inflexibility sa kanilang um, ability to borrow funds. And precisely for purposes of stimulating the local economy. Mm. So, more or less, yun na po yung mga tanong ko. Uh, just in closing, maybe I'd, I'd like to ask you to make your final pitch for this bill sa sambayan ng Pilipino, dun sa mga natatakot pa rin sa utang, dun sa may mga agam-agam -aga, agam pa rin, maybe to Secretary Dominguez, who probably doesn't watch. But anyway, your final pitch. So, sa ngayon po, uh, ang, ang Arise ay naipasa na po ng Kongreso, ang third and final reading last June pa po. Um, sa ngayon po, uh, hinihintay natin ang uh, Senado na, na magdeliberate uh, sa kanilang sariling version no ng, ng Economic stimulus Package. Pero pansamantala, uh, again, uh, dahil hiningi na rin naman po ng Pangulo noong SONA, uh, ipapasa naman ang Bayanihan 2. Ang Bayanihan 2, is actually a mini version of Arise. So, maraming hmm. um, interventions doon sa Arise na, na isingit naman sa bayanihan too. So, yan ang pansamantala muna habang mag-iisip pa tayo ng isang uh, mas malawak pa na, na na stimulus package which we need. Kasi ang bayanihan po is only 140 billion pesos. Eh, lelo kahit na hindi na tayo mag-isip, alam naman natin na kulang na kulang yan. So, ang aking... Uh, Uh, request na lang po no, sa ating economic managers and to the rest po sa ating mga senators na sana po pag-isipan natin yung beyond Bayanihan tu, dahil mm. uh, ang Bayanihan is only up to September 30. Mm. Pag-isipan na po natin as early as now po anong gagawin natin um, beyond September 30 and up to the time na lalabas ang bakuna which Leloy unfortunately mm. might take maybe a year from now pa. Yeah. So um, let's get realistic um, hindi the vaccine will not come tomorrow let's plan for the next year or year and a half sana po uh bigyan natin ng another chance ang, ang arise because it's a pinag-isipan na to ng uh, marami pong mambabatas kapag-konsulta na po kami sa maraming affected sectors um, and sa tingin po namin uh, ang ang uh, ang uh, pre proposed na amount is proportional ibig sabihin nya ng ay pat lamang uh, para para tugunan po ang napakalaki pong economic damage na ginawa po ng COVID. I think yun din yung napagtanto ko na sinabi ni Kong Stella, which is that this is an extraordinary circumstance. Um, hindi naman tayo laging nangungutang ng ganto kalaki. And the reason bakit hindi tayo nangungutang ng ganto kalaki is ngayon lang, <laughs> hindi naman tayo hindi nagkakaroon ng pandemya araw-araw. Uh, ngayon lang tayo nagkaroon ng pandemya ng ganito. So, You know, we save our credit rating, our credit credibility for a rainy day and this is the rainy Lama day. Tama po yun. It's not only just raining, there's a storm out there. Uh, so, mm. nananawagan po tayo sa ating mga oh, okay. <laughs> Economic Managers. Sana po, gamitin po natin 'yung napakaganda pong credit rating na um that you've earned also for for mm. the country. Yeah. So, yun po. Maraming salamat po Marikina Representative Stella Kimbo. Thank you ma'am sa pagdala sa basagan ng trip. Sana po mapasa na ang Arise Bill. Thank you. Salamat po.